Hi guys, my videos don't have long intros. We start now. Before we end this video, shout out to Justin and Sean. They were my students when they were in grade 2. See you! Huwag ka mo ulit! Hawakan mo lang! Pangit eh! Hindi! Pinapit-pit po ako nito! Pinapit-pit po ako nito! Pinapit-pit po ako nito! Pinapit-pit po ako nito! Kasama ko po si Boss Bert. De, yan po ang kanyang regular attire so Libre mo na lang ako. eh yung ano, yung mall mo, kamusta na yung mall mo ngayon? Mababa ang ano ngayon eh. Baba ang revenue. Revenue. Ayan. Bongis talaga ni Bert. Nakachinelas Kasama ko ngayon si Mayor eh. Nakachinelas. Ay, Mayor ba yan? Kasama ko si Executive Director eh. Oh. Ang bira ako! Ang pangit eh! Hindi mo! Hindi mo! Huwag ka mo ulit! Hawakan mo lang! Ang pangit eh! Hindi! Pinapit-pit po ako nito! Hindi yan! Tara, tara!